Kalakal. Di alam mo Yan ang yung anak anak si na. Carlay. Oo. Mabuti ka mo na kanya. Ayun, bali, ano tayo ngayon? Nandito tayo sa May Malasiki. Market day nila. Market day, ano po? First day ko rito, bro. Bali, bully sila nung ex nila. Kaya ano, bakit ano? Bakit? Tatlong female ano? Saka one male. Pang out ni boss, ano, Michael David. Lagay ko na lang yung Facebook nila sir dyan sa ano, sa site yun. Dito ko ilalagay. Sila sir kung hanapin nyo. Ayan. Contact number nyo boss para maano nila. 0981 7629 411. Ayun. Ito yung mga aso. Nasa 6 months old. Kompleto papel. Kompleto vaccine na rin boss ano. Complete box. Kompleto vaccine na rin. Kung Ayan. gusto permanent registration allowed sa kanila. Kung gusto nyo ng permanent registration, allowed sa inyo. Babagsak na sa kanila lahat Opo. yung papers nila. Saan po yung location nila sir? Sa Sisson Street. Sa Poblacion. Sisson Street, Poblacion. Pero para mabilis usapan na lang, lalagay ko na rin po ulit yung Facebook ni Sir David dito sa video na ito. Ayun, bali videoan po natin yung mga puppies nila sir. Mga American Bully to na packet. Yung dam sa inyo ano sir? Oo. Yung sire, Sa akin din, pero nandun sa pizza ko. Nakahiwalay kasi yung dam ko kasi medyo yung dam rekta sa kanila. Kaya hindi ho sila buy and sell, sila mismo ang nag-breed. Tapos yung lalaki nasa pinsan nila. Kung gusto nyong pasyalan, ayan. Pero sa akin naman, sa tagal ko nang nag-aaso mga boss, legit po to. Walang problema. Yung skin lang po ang problema nila, pero mabilis lang huyang gamutin. Fish oil lang yan, 1 linggo, wala na. Ayan, ang location nila sir, ulitin ko po ulit, Malasiki. Market day ho ngayon ng Malasiki, pwede nyo silang makita dito. Ayan, may mga maraming nagbebenta. Wednesday saka Sunday. Wednesday tsaka Sunday. Wednesday at Sunday po yung pagbebenta nila dito, market day nila. Hindi lang ho aso. Halos lahat nandito din. Kambing, pato, manok. Ayan, gansa, sila boss hanggang dun sa dulo. Binibenta nila. Ayan, yan sila boss. Ito para makita nyo. Pakita ko ng mabuti yung mga muka. Magaganda yung ulo, kumpak yung mga katawan. Wala kang makikitang ano. Yang ano lang skin nila pero mabilis lang yan. Yan, para makita nyo mabuti. Sa Malasiki, Pangasinan to, market day nila ngayon. Ayan, Sir David. Sir David, yung ano po na lang, ulit na lang, yung number po. Number po nila, paulit na lang. 0981 Ayan po. 7629 411. Ayun, sila sir. Vlog po natin to para makatulong din nila sir na sa pagbebenta sila Sir David. So ayun, maraming salamat. Thank you.